hindi ako nag-aral ng mabuti para maging minimum wage earner. Nya. No. But I'm home. My love. My love so sweet. Manin nga nagawid ang lakay. I'm not drunk. Bakit? Tintinuwag to ba? I'm not drunk. Bakit? Naapo ta, I'm not drunk lakay. Kaaman, mate. Bakit? Ako lakay. Ata lang mo tinagbarbar tatong ubra amon. Di ka kumawat ang birok ti trabaho lakay. College graduate ka mat. Degree holder ka mat. Ay, Naapo lakay. apo bakit? Isugarod kit bakit? College graduate ak. Degree holder ak. Isu nga, orayek lang bakit? Datay napintas nga gasat ka. Kung nagirod datay official ti dulay. Ay, ni Crisilda say na ganajay. Hindi ako nag-aral ng mabuti para maging minimum wage earner. Bakit? Iso nga, orayek lang bakit datay napintas nga gasat ka bakit? Ay, naapo lakay. Nangiraman ka pa, iti kinabartek mo. Kagbay sumot bakit? Ang pwede na buya GT ba? Jimbaga na di kongreso bakit? Tapos, manungarod, tikayat mo ko mga sweldo, 160,000. Nakasla di sweldo na. When bakit? Tanag-aral ako ng mabuti bakit? Pula kay. Kanya lang nga, tikaya mong aramidan dita pa nagbiag mo. Kastoy bakit? Nabubuhay ng mabuti bakit? Tinapon mo kumatangiwa mo. Anya tingtugkal mo kuma. Arak tingtugkal mo tangiwa mo. Ay, naapo. Sigurong natingalak kayanan. Manggibaba yung pangatay ko. Uy, bakit? Indol nga. Lumaong kakit din, kaagawid ka. Tangkan to man makiraipan. Ukis ti bulong mo. Ay na. Ata tayo nga nabartag. Anak na niya Roberto, kaya drag. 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 Makauma ka. Mami, help! Help! Ay! Ay!